So, Sir Matias, tsaka kay Sir Melchor. So, di-deliver po natin ito sa Alcala Project. Tapos dito. Mag-cornisa mo ay magmasilya muna kayo bago cornisa. Brad na. Tol. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Tapos ang tableria tsaka dun sa tarlac magbabayad ng spandel para. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. Yung kulang na wire. Okay ba? Wala pang ilaw. Ayan. Good morning. Good morning po sa inyo lahat mga boss. Punta po tayo sa Pindangan Project. Pindangan Project. Dito na tayo mga boss. Okay. Pasok dun. Uncle, good morning. Okay. So yung mga boss, nakapagmasilya na sila. So nagpa-primer na rin. Tapos na rin yung scaffolding. Meron pang portion na hindi pa natapos. So retouching po tayo rito. Tapos yung mga ilaw na ito ay nabili na rin. So, nabili na rin yung mga strip light tsaka pin light. Ay, ilagay na rin yung mga pin light to. Okay. Medyo liko dito pag i-repair. Hindi nila yan, liko, hindi naka-eskwalado. Hindi naka-eskwalado. So, dito sa kwarto. Ayan. Op. Balimag na, bet. Okay. So dito hindi pa natin inano to. Dugtong kasi may closet pa rito. So tatiles muna tayo. Okay. Ito pag dyan eh. Diyan pag ibaga. Nagkatakantuhan na. Okay. So dito naman, ayan yun na lang yung hindi pa nilagay. So ni-order na po natin, nabitin yung spandrel natin. So kain-kain naman na yan. Ilagay ng mga naiwan dito. Sila Paribal kasi yung naglagay na ito. Tapos nilagay ko na sila dun sa Ilocos. So ngayon yan po yung naiwan. So kain-kain naman nilang karolan yan kasi layout to finish kaya nilang magtrabaho. Okay, so tara na mga boss. So yan, shoutout kay Ma'am Maribik Matias, Lucero Matias, tsaka kay Sir Melchor Matias. So yan po yung bahay nila. Okay, so punta naman tayo sa kabilang project. Let's go. Let's go.
Okay, dito na tayo sa bahay. So, dideliver po natin ito sa Alcala Project. Tapos dito sa Lawak Project. So, yun po yung pupuntahan natin ngayon. Dati nga pala mga boss, nung nagsisimula po tayo ay gumagawa po tayo ng mga tutorial videos. Dahil sa katagalan at dumami pa yung mga nagpapagawa sa atin, hindi na po natin magawang gumawa ng mga tutorial. So ngayon, puro pasyal na lang po yung ginagawa ko para i-check yung mga quality ng mga project natin. So yung mga tutorial video ay pinapaubahay ko na lang po yan sa mga ibang vlogger. Okay, dito na tayo. Ayan, shoutout kay Sir Raymando Fiesta tsaka kay Ma'am Marites Fiesta. So update po natin yung project dito sa Alcala, Pangasinan project. Okay, baba muna tayo. Pababa natin mga kornisa. Pababa natin yung mga kornisa. Ay, wala bukas. Diretso na tayo dun. Sunod siguro sila. Trabaho siguro sila. Okay. Okay, so ayan. Nakapagtagip na po tayo. So pwede nang magkornisa pagkatapos ng magmasilya. Ayan. Si Bayorica nasa Davao pa. So update lang po natin. So malit lang naman itong ipapakita natin. Ayan. Dito magano na sila. Masilya. Ba't wala pang tagip yun? Hindi pa na masilyan. Masilyan nyo muna. Sige. Okay. Okay, ito PVC ceiling naman to. Okay. Ayos. So mayroon pang ipapagawa dito si sir. Medyo maluwang pa naman to. Medyo maluwang pa naman. So pwede pa po yung lagyan ng tubular na partition. So pwede na rin tayong mag-order ng ano nito, ilaw. I-send ko na lang kila sir. Tapos dito PVC ceiling din po to. Nakapa PVC ceiling. Tapos ito aspen natin parang PVC ceiling. So dito nga pala mga boss, meron pang ilalagay na cabinet dyan. Cabinet na may ilaw. Tapos ayan, magpipintura pa po tayo rito. Tapos siyempre malalagyan din po ng kornisa yan. Interior paint. Tapos doon sa may banyo dito, pipinturan po rin natin. Tapos pati yung sa may dalawang kwarto, pipinturan din po natin. So yun lang. So okay naman, wala namang problema rito. Maganda naman yung pagkakagawa nila. Kahit wala si Ricky Boy, si Bayaw Ricky. Okay, so ito pala yung pupuntang kornisa rito. Yung model MLB tsaka yung 45. So ito po yung mabili sa atin ngayon na kornisa. Okay, basta papauna ko lang muna yung masilya bago sila magkornisa para mas maganda yung resulta. Okay, so ayan, tara na. So hindi na tayo magtatagal, punta pa po tayo ng Lawak Pangasinan project. Okay na?
Yan, si Julay muna yung team leader nila dito. Acting team leader ngayon habang wala si Ricky. Yan. Magkornisa ba ay magmasilya muna kayo bago kornisa. Na. Sige, wala lang kayong kailangan. Sige. Tala ako. Tara na. Sige, boss. Oo. Let's go. Okay, Quezon Estebanan na po tayo mga boss. Quezon Estebanan, Lawak, Pangasinan. Okay, dito na tayo. Ay, shoutout kay Ma'am Marites, Roland Wright. Okay, baba nga mga brad. Tol. Okay, update po tayo rito mga boss. Tingnan natin yung mga natapos nila. Ha? Oh, pwede naman. Ayun, dyan na yung mga spandrel natin. So, nilagay na yung partition. Tatakip na po sila. So dito, ayun, malapit na rin dito. Okay. Okay. So umuwi pala si Tonyo noong Sabado ng hapon. Umuwi po siya rito. Okay, so ang mangyayari dyan mga boss, pagkatapos natin magtakip ulit dito, syempre masilya. So pagkatapos mamasilyahan, ayun, pwede natin magkornisa. Tapos pwede na rin maglagay ng ilaw, tsaka magpintura. So unahin lang po natin yung mga mamasilyahan. So dito lalagyan pa po ng epoxy ENB, tapos gasa, tapos masilya na. Pag masilya natin, kape ulit tayo mga boss. Kape. So umuwi pala si Tonyo. So pabalik na siya ngayon mga boss. Tapos dito nga pala mga boss, dito sa may tubular natin na design. So lalagyan pa po ng screen ito. So saka na lang po natin lalagyan ng screen yan pag nakapag pintura na tayo. Tapos doon sa CR naman, saka na lang natin lalagay yung showering closure doon pag nakapag tayo, nakapagpintura na sa ceiling. Para mas madali magpintura, kasi pag meron na nakarang doon, mahirap na magpatay ng scaffolding. So sa ngayon, yan lang muna yung update dito sa project natin sa Quezon Estebanan, Lawak, Pangasinan project. Okay, so ayan, tara na mga boss. So maambon-ambon. So may pupuntahan pa po tayo. Punta po tayong Tableria, tsaka dun sa Tarlac magbabayad ng spandrel para rito. So na-deliver na po natin yung spandrel, pero hindi pa natin nabayaran. So babayaran po natin. So tara. Ayan, shoutout ulit kay Ma'am Marites, Roland Wright. Okay, so ayan, papunta naman tayo sa Tarlac City. So nag-tiplex na po tayo para maabutan po natin bibilihan natin ng mga materyales.
So ayan, nasa Tarlac City na po tayo mga boss. So ang oras ay 4:34 ng hapon. So aabot din po tayo dito sa Tableria. Bili po tayo ng pulbos dahil may nag-order po sa atin ng cornisa, tsaka siyempre yung pulbos na pandikit natin. Okay, dito na tayo sa Insular Tableria. Buti umabot din mga boss. So kukuha po tayo ng ano dito, ng pulbos. So may order po sa atin, kaya kukuha po tayo ngayon dito. Kukunin kasi nila bukas mga boss. Tara. Oh, beto yung silaw ka. Sino hindi mo kaya ilan? Pitong premium cornice. Okay, 444. So naikarga na po sa likod yung pulbos na premium cornice. So pauwi na po tayo. So bukas ko na lang ipababa kay Jerome. Okay, 7 bags na premium cornice, 4,550. So 650 po yung bawat isa na ito. Malapit ang mula, no? Ayun, tinawagan ko si Tarlac Roofing. So andyan pa pala siya sa pesto nila. So pwede pa tayong makapagbayad. So solid yung biyahe natin mga boss. So bayaran natin yung spandrel na in-order natin para dun sa Bawak project. So tara. Konting ulan lang, bahana. So traffic rin. Traffic din po tayo. So 521. Okay, dito na tayo. Tarlac Roofing. Ayan o. Sobrang traffic. 6:34 na kagad. Ayan, bayaran lang natin yung order natin, tapos alis na tayo kagad. Ay nako. Ayan o. Sandali lang naman tayo. Diyan lang muna yan. Hello ma'am. Pasensya na. Hindi sir, okay lang. Ano na lang. Ginawa ko na din eh. Bali, 135.90.60. Sir, wala na lang dito yung wood, yung ano natin, yung Yung. kulang na white. Kay Batinoli. Sir, oo. Hindi kasi na-note sir, nakalimutan din namin kasi special Oo nga naman eh. eh. Andun sa bahay yung ano eh. Oo ma, igawa na lang ulit kami na sir. Sige ma'am, pakibilang muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
Okay na? Thank you. Oo. Opo, ma'am. Sige po, ma'am. Oo nga, ma'am. So yung binayaran pala natin sa Sige po, ma'am. Espandel ay 24,510. Okay. So nagmamadali po tayo dyan kasi nakaharang po tayo sa daan. So matras na lang po tayo. A few moments later. Okay, dito na tayo. Ayun, 7:21. So ginabi po ulit tayo sa sobrang traffic sa Tarlac. Basta pag umulan na ganyan, siguradong traffic. Traffic na sa Tarlac. Bumabaha. Isa yun sa dahilan kaya ayun, kaya nagiging traffic. 7:21. Oh, kumain na kayo? Okay na tayo. Naghintay sila. Ay, isa. Naglaba ka ng damit ko. Yung damit ko pala muna. Ay, sa Wednesday ako kanina. Badala ka na ng damit pa? Meron pa laman, kaya lang may labahan na doon. Sa damit sinabay mo lang. Sa Wednesday ako maglalaba kasi Wednesday yung picture namin. Wala yung picture namin. So, yun, wala pang ano dito sana.
Wala pa ang ilaw. Ayan, buksan natin. Yun. Ayan, no? Ayan, mga boss. Wala pa rin sila misis. So, ano yan? Mga 2 weeks po kasi sila dun. So, bukas, lakad natin dito lang sa malapit. So, yun ang pupunta natin. At least ngayon, marami po tayong napuntahan. So, marami tayong natapos na trabaho. So, kahit ginabi, at least, naayos natin lahat ng mga pinunta natin ngayon. Okay, so ganyan. Kita-kita ulit po tayo bukas ng umaga. So, punta po tayo dito lang sa malapit. And God bless po sa inyong lahat.